Alap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marahay na pagkaudto sa nagabos mga tukang inang kabilugan kan mga bareta ngunya na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinumaging tagapagbareta ngunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, barangay vaccination sa Legazpi City, Padagos ngunyan. Kaso kan COVID-19 sa Daragalbay medyo nagbaba na. Sa lado nasyonal, paglangkaw kan Delta variant dapat ampangon kan gobyerno. BIR nagtaon ng linaw sa cash incentives kay Pinay Olympic gold medalist Hidelin Diaz. Bareta sa ibang nasyon, anong katawon nagadaan sa pagbagsak kan aeroplano sa California. Sa lado ng sports, laban kan Pinoy boxer sa Agosto 14, handa na. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Padagos ngunyan ang barangay vaccination para sa mga senior citizen kan iba-ibang barangay sa Legazpi City. Apat na vaccination teams kan Legazpi City Health Office ang may kanya-kanyang destinasyon para mabakuna ng mga senior citizen. Ang Team Gomez magkakaigwanin pagbakuna sa Barangay Kabangan asin Barangay 2, mantang ang Team Balingbing sa Barangay Bunga asin Barangay Bitano. Siring man ang Team Paran sa Barangay D6 asin Barangay Tula-Tula. Sa ibang nalado pwede naman ang mga walk-in na hali sa ibang barangay alagad. Dapat mga senior citizens na. Kamawat ang ganyan na mabakunahan na ang mga may edad na, lalo na ang mga dai ng kakayahan na makalakaw pa pasiring sa mga vaccination sites. Doon kaya totoyuho na sa nasa harong kan mga bakunador. Ang baretang hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Kinumpirmar kan Daraga Rural Health Unit na nagbaba na ang kaso ng COVID-19 sa Daragalbay sa mga nakaaging aldaw. Yan pahig ni RHU Officer in Charge Dr. Cesar Mata sa pagkasabi na base sa indang nakakaputan na datos. Nagpapahiling na nagkapirasa ng kaso ang sa indang na rehistro kumpara kan mga nakaaging aldaw. Sa ibong nalado pinasalamatan niya ang publiko dahil sa kooperasyon na pinapahiling kan mga ini sa laban kontra sa paglakop kan COVID-19. Nangapunan manggiraray si Mata sa mga residentes kan barangay naman tiniron ang pagsunod sa minimum health protocol siring sa paggamit ng face mask, face shield, paghugas ng kamot asin obserbaran ng marayan social distancing danganing malikayan ang ulakit kan virus. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sarong truck na may sakay na 44 sako ni pinagbabawal na seashells ang narakop sa Pilar, Sorsogon, Kasuapo. Sigon sa Pilar Municipal Police Station, nagkondukta ng inspeksyon ang mga tawan kan Sipak Putiao, Pilar Municipal Police Station. Sa pahinginot ni Police Major Mark Anthony Ferruelo, asin ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Sa pahinginot man ni Marshal Beleno Jr. sa mga nag-aaging bihikulo sa border kan Pilar, rason tanganing madakop ang sarong Fuson na wing van truck na may law na 44 sako ng tahong ang sinibabang klase ni seashell na nakatala na daraon sa Pasay City. Sigun sa driver kan truck, ang mga seashells hali sa tulong residentes kan barangay Kambulaga, Sorsogon. Ang mga nadakop asintag sa diri kan nasabing produkto makampang sa kaso dahil sa pagbailar sa Section 128 of RA 10654 in relation to FAO 235S of 2021 or Shellfish Advisory Number 57 Series of 2021.
SB number 22 issued on 22 July 2021 as in Section 125 of RA 10654. Ang Shellfish Bulletin number 22 na pinalawas kan BFAR Office kan Hulyo 22 taon 2021 na nagsasabi na ang Sorsogon Bay positibo pa man giraray sa paralytic shellfish poison o red tide. Dahil kanyang gabos sa klase ng shellfish asin balaw anday pwedeng kaunon asin ikonsumo. Hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Naging matrayong po ang ginibong test flight kan mga personay sali sa Department of Transportation sa Bicol International Airport ngunya na aga kung sa impinanginotan ni DOTR Secretary Arthur Tugade. Kasabay kay ni pinag-anunsyo kan opisyal na sa Oktubre 7, 2021 planong buksan ang airpuerto. Alaga day muna mag-akseptar ng pasahero hali sa ibang lugar asin Nobyembre 24, 2021. Tatapuson ang mga nasa technical aspects aron kan ilaw sa runway. Kasabay kan gidibong flight test nagtukunduktaman sindan ng inspeksyon sa patrabaho kan airport kung sa insigun sa indan nasa 89% na ini. Ang Package 2A o ang konstruksyon kan Airport's Air Traffic Control Tower, Administration Building, Crash Fire Rescue Building, asin ang Cargo Terminal Building kasi pinagalaoman na 100% matapos sa Agosto 30, 2021. Ang Package 2B o Passenger Terminal Building ang nasa 90.5% na kasi nasa 75% na ang runway. Pinagalaoman na sa oras na matapos ang Bicol International Airport. Mas mapapalangkaw kay niyan tourist arrival sa rehiyon asin kayang makamudar ng 3,000 na pasahero kada aldaw asin 2 milyon na pasahero kada taon. Ang ini hatod sa Indukan, Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Pinaburan kan korte ang lokal na gobyerno kan malilipot na padagos sa gamiton ng lote kan simbahan na magday patapos ang expropriation proceedings. Sa pinalawas sa kasuguan ni Regional Trial Court Judge Alvin Rabe na nakaaging aldaw nag-issue siya ng writ of possession para sa malilipot LGU. Kaning padagos sa magamit asin maokupar ang gilid na parte kan Our Lady of Mount Carmel Parish. Nasa loob kan compound kan simbahan ng Rural Health Unit, opisina kan Senior Citizen Affairs sa Sinibaba. Sigun kay Rabe, nakapagsumitirman ang lokal na gobyerno ng mga pinaghahagad na dokumentos na kinakaipuan sa proceedings. Kung may karumduman na pagpapahali na kan mga opisyales kan simbahan na nasabing mga opisina dahil sa lawig na panahon na asin pinagpagamit ini asin sa ngunyan kaipuan naman ini kan simbahan. Sebong nalado mogma si Alcalde Rolly Volante na sa naging desisyon kan korte dahil sa wara sindan ng lugar na paglilipatan kan mga nasabing opisina partikular na ang Rural Health Unit na sa ngunyan kaipuan na magfunksyonar nin maray dahil sa COVID-19. ang paletang hatod sa Indukan, Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Posibleng biktima ni salvage ang sarong day na midbid ang personang nakawanggaran sa gilid ng tinapo na sakop kan Zone 3 Barangay Balangibang, Pulangi, Albay, Munya Naga. Sagon kay Pulangi Municipal Police Station, si Chief of Police Colonel James Ronatay. Nakuha na sabing lalaki, alas 2:30 nin magmaaga haran ni sa waiting shed ka na sabing barangay na napupuroputan ng duct tape ang sayang kamot at sinura na ng buhay. Sa pagladadawan ni Ronata, ang lalaki may langkaw na 5'3 hanggang 5'4, nakapantalo, nakasulog din pulang shirt, poco mas menos nasa 30 hanggang 40 anyos ang edad. May Christopher Ahero na tato sa iyang tuong tagiliran, asin Dante Eborda, Randy Bosero, asin Boho Roquid sa iyang likod, Star Cruz sa tuong braso, asin Marijuana ang tato sa iyang tuong bitis. Pasado man sa inisyal na investigasyon kan Pulangi Municipal Police Station, posibleng inulog asin itinapok sana na sa aming biktima sa lugar dahil sa wara man sa mga residente sa lugar ang nakamit bidigdi asin wara nin wallet asin anuman na identifikasyon ang nakuha sa nasabing persona. Sa mga pamilya nagaanap asin mo yung mahilingan nasabing persona, pwedeng makipagkoordinar sa nasabing hepatura tanganing maasisteran. Sa gira rin na nangapodan ang Department of Health Bicol kasabay kan Bicol Interagency Task Force o BIATF sa mga lokal na gobyerno sa publiko na mas paigoton na implementasyon na pagsunod sa minimum health protocol tanganing may bitaran ng pagdugang pa kan mga nagpapositibo sa COVID-19, partikular na mga variant kan nasabing helang at ako din kan pagkakaregister ng 11 kaso ng Alpha B.1.1.7
as in 22 na kaso ng Beta or B.1.351 variant sa rehiyon kung saan nalbay iguan ng Beta variant. Camarines Norte na may sarong Beta variant, Camarines Sur kaiba ng Naga City na may siyam na Alpha, as in 12 Beta variant, Masbate may sarong Alpha variant, as in sarong Beta variant. Sigun sa Department of Health Bicol, hindi naging resulta kay minadalang 260 sample sa Philippine Genomic Center of PGC. Kanakali sa Abril, kanakaging Abril ngunya na present ang taon. Alaga ng gapos man na nagpositibo sa nasabing mga variant ang narahay naman. Mientras sa pinagrekomendar ka nasabing opisina sa mga lokal na gobyerno na mas pakusugan ng contact tracing, isolation, quarantine, kaya man ang monitoring na wala ng mangyayaring social gathering. Kangunya na ikipag-order na ang Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng Bicol Center for Health Development sa mga Local Epidemiology and Surveillance Unit o LESU ng mga lokal na gobyerno para sa magkakanigong aksyon. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaagrisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Renz Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Renz Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Renz Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo?
Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Matabang ako, naturadak, uragon ako, isog ako, hinebra tayo, hinebra ako, hinebra tayo, may karamay kang di mag-iiwan, matindihan man ang laban, hinebra ako, hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na
panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Upang manatiling ligtas laban sa banta at peligro ng COVID-19 ang komunidad, hinihikayat ang lahat na makipag-ugnayan sa mga lokal gobyerno upang matanggap na ang proteksyon ng mga bakuna. Katuwang ang ating public health standards at safety protocols, ang kaligtasan dala ng mga bakuna ay isa sa mga mahahalagang susi upang maagapan at mapigilan ang tuluyang paglaganap ng COVID-19 virus. Piliin nating magpabakuna upang tayo, ang ating pamilya at ang ating komunidad ay manatiling ligtas. Patuloy nating ipalaganap na ligtas at mabisa ang mga bakuna. Tara na at magpabakuna. Pagmamalasakit sa masa ay ipamalas na. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 12:23 na ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. DZGB Bareta alas 12. Kay puan hambangon kang gabos ang pagitaas na kaso ng COVID-19 dahil sa Delta variant kan coronavirus. Tirawan doon ni Professor Ranjit Rai saro sa mga miyembro kan Octa Research Group sa tao kan magkakaibang reaksyon sa propwestong circuit breaker lockdown sa laog nin 2 semana sa lalong madaling panahon para mapagulan ang paglakop kan Delta variant kan coronavirus. Alagad sinabi ni Rai na ang paghampang sa agyat kan COVID-19 bako sa na-responsibilidad kan mga doktor kundi kan ibang experts na mga katabang para mapagulan ang pagitaas pa kan kaso ng virus lalo na kan mga delikadong Delta variant. Uminabot na sa sobra 450,000 ang mga napauli na OFW po ang deklarar ang COVID-19 pandemic kan Marso taon 2020. Ipinahay gini kan Department of Foreign Affairs o DFA sa pagdangog kan House Overseas Workers Affairs Committee. Sa nasabing bilang, 105,606 ang sea-based OFW mantang land-based man ang natatadang bilang kan Pinoy workers. Sigon sa DFA, sa masunod na bulan lalaoman ang maabot sa 5,000 na Pinoy workers pa ang mabalik sa nasyon. Mientras na sinabi kan Department of Labor and Employment o DOLE na puminakol na sa 23,121 ang mga OFW na tinamaan ng COVID-19 kung sain sobra sa 12,000 na ang nakarecover na sa sobra sa 1,000 ang nagadaan. Nasa kamot na kan kamaraan bola para areglaron ang dinarang kalibungan kan lengguwaheng nakapalaman sa Create Law na may kinaraman sa buwis para sa mga pribadong eskwelahan. Pinansin namin ni Senate Committee on Finance Chairman Sani Angara matapos pasalamatan sina France Secretary Carlos Dominguez asin BIR Commissioner Cesar Dulay sa pagsuspender sa implementasyon kan revenue regulations kan buwis sa private schools. Sigon kay Angara, kinogmaninda na sabing lockdown dahil dinangog kan DOF asin BIR
Ang pangapodan kan mga private educators para magkaigwan in taxation timeout. Sa pandaluwas na revenue regulations kan BIR, kamawatan kan suspensyon na, mabawasan ang bayadan sa buwis kan proprietary educational institutions ngunya na may COVID-19 pandemic. Sinabi kan senador na para mientras o pag-oktaba sana sa langkaw na buwis ang ginibo kan ekotibo kaya kay puan magpasar pa man giraray. Ninlay ang Kongreso manong udigdi. Sa Senate Bill number 2272 na isinumiter ni Angkara piglilinaw na preferential tax rate applicable sa kabos sa proprietary educational institutions kay banan stock and for as in non-profit hospital. Piglinaw kan Bureau of Internal Revenue BIR ang issue kan pagbuwis sa mga cash incentives sa sinibapang benepisyong pigdaw kay Hidilyn Diaz matapos makawaan kay natinutong Olympic gold medal kan Pilipinas. Sigun siya BIR ang 10 million pesos na cash incentive para sa Olympic gold medal winners gikan sa gobyerno. Base sa nakapalaman ng Republic Act number 10699 may kukonsiderar na exclusion o dahil kaibaan sa gross income sa paagi kan section 32 kan tax code. Sinabi ba kan BIR na dahil naman bubuwisan ang iba pang naipangako na itatao kay Diaz araw kan libreng biyahe sa aeroplano, auto as in house and lot kung nabayadan na kan donors ang magkakanigong buwis kan mga ini. Sinabi kan BIR na maray na sanata na ibaba na ang donors tax rate sa 6% na masobra sa 250,000 pesos. Base naman sa nakapalaman sa train law. Bareta sa ibang nasyon. Ano man gadan sa pagbagsak ng isang twin engine jet sa California. Sigun sa mga otoridad, buminagsak ang nasabing eroplano sa Kakahuyan, Aranis sa Ponderosa Golf Course sa Traxi Northern California border. Tangunyan, dahil pamaraman ang identity kan mga biktima. Oraman nakulugan o nabagsakan na iba pa nasabing twin engine jet. Bareta sa laro ni sport. Naglalawom si Filipino Flash Donito Donaire Jr. na si WBO World Bantamweight Champion John Riel Casimero. Dadaugon si Guillermo Regon Dogs sa saindang pagampangan sa Agosto 14 sa Dignity Hill Sports Park sa California. Si Casimero yon dapat na maglaban kay Donaire sa All Filipino Unification. Alaga, nagatras dahil ang tadai siya ay ginalang kan Team Casimero. Sa ibong nalado, naglalaom ang nama ni Donaire na manggagana si Casimero kontra kay Regon Dogs. Kanganing malawos ng laban kan duwang Pinoy boxers. Versatile outdoor speaker ang pigpresentar na bagong imbensyon kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa ginaban sa puwerteng gadget sa mga bikers. Install sa naini sa bisikleta sin pwede mo nang ma-enjoyan sa mga paboritong musika mantang nagpipidal. Pwede man ining i-connectar sa smartphone sa paagi ng Bluetooth. May micro SD card slot kung habo mong i-connectar sa imong CP. Ang versatile outdoor speaker gadget nini pwede man sa naging adjustable phone holder. Bako sa naiyan may LED light pa para sa night ride as in pwede man ining power bank. Waterproof as in dust-proof ang materyales na ginamit tigdi. Kaya ba kung isyo ang maraot na panahon, mantang ang long-lasting rechargeable battery, minagarantiyan ning 30 oras na playtime. Istorya na iba. Imbis na tubig, kayamanan ang nadiskubre kan mga nagkakalot ning pansod sa Ratnapura, Sri Lanka. Dahil sa pagkalot, nadiskubre nin dampi, nakadakulang bulto ni sapphire sa bilog na kinaban. Tulos man ninapod kan mga nagkakalot ang tagsadiri kan lote na nabisto sa nasa pangaran na si Gamage na nagkataon man na sarong gem trader. Nasa 1,124 pounds ang gabat kan nadiskubre ni sapphire asin bigakarikulong nasa 2.5 million carats ini. Sigun kay Gamage, na-examinaan nagkapirang pidaso na tipak na bulto ni sapphire as in high quality star sapphire sinisigun sa iya. Posibleng umabot sa $100 million o katumbas ng 5 billion pesos ang kantidad kan bilog na bulto ni sapphire. Mantang sinabi na bakot makangalas na sa Ratnapura, Sri Lanka, nadiskubre mamahalon na bulto ng gapo. Sudad ni na mamahalon ng abo ang gustong sabihin ng Ratnapura sa lengguaheng Senalis asin na midbidman ang sudad bilang gem capital kan Sri Lanka. Flashback. Hulyo 30 kataon 1953 sa Manila mantang Hulyo 29 sa Baltimore, Maryland kan inanunsyo ni Joseph Kelly, Public Relations Officer kan John Hopkins Hospital na si Presidente Elpidio Quirino na satisfactory as sinagrahay na ang kondisyon kan salud kay ni
Matapos operahan asin haliw ng stomach ulcer kan nakauli sa Manila kan Setyembre 7 taon 1953 matapos mawaran ning maabot sa 2 bulan may kabanga sinabat siya nin maabot sa 100,000 na katawo asin nagpaluwas ning halipot na mensahe nin pasalamat sa mainit na pagsabat ang sa iyang kaugmahan sa pagrahay gikan seryosong kamatean asin nagdeklarar na I want to dedicate the remaining years of my life to the welfare of the nation and to the people. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, Patarabang-Tabang News Director din Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sa indong naging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Kaya maghaliday magpuknat, masunod ng programang Iskaramusa. Kaya basin dyan mustasa. Pagkatapos sa nagkapira mga pakirumdom. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:32 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, Dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakayon para sa buong pamilya, di pwedeng magkasakit. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5, 5
piso lang SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Sa kulog kang payo asing talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Bareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Connie Malate, taga-Bunga, Bigas. Kasi po noong matagal nang nararamdaman kong sumasakit yung dede ko. May nakakapo akong bukol, yung parang kalaki ng lemon. Hindi na po ako makahinga. Naninikip na po yung dibdib ko. Hindi po ako makatulog. Kaya po nagpa-check up ako kay Ma'am Nins kasi parang hindi ko na makaya yung panik ng dibdib ko. Salamat po sa Nins Wellness Center. Tulungan po ako. Yung paghinga ko po, okay na po. Tapos, yung bukol ko po sa didi, parang wala na po. Ako po si Christine Pineda, taga-Tagbakong, Legazpi City. Pumunta po ako sa Renz Luna para ako po mag-check up. Yung goiter ko, lumalaki na po. After 3 days po, pag inom ko po ng supplement, lumiit na po yung goiter ko. Minsan, di po ako makatulog. Ngayon, okay na po. After 1 month na pag-inom mo, kumusta ka na? Okay na po, lumiit na po yung goiter ko. Okay, salamat. Maraming salamat po. Mga kaibigan, ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Folbolista, Sorsogon City. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon sa bansa habang isinasagawa ng ating mga lokal na pamahalaan ang mga prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies, lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at mapanatiling ligtas ang ating mga pamilya. Paghusayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa na sa DZGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Alat, day ko na mag-irero. Kasi Kuya Manny, day pa nagka-ready. Alat ko na. Wait lang. Sabi na sa imo Kuya Manny, may madalaga na saro sa duwa. Iskaramuza time. Weekend na. Ay, ma-weekend pa sana pala. Biyernes pa sana.